So ngayong umagang ito, yan, so bago tayo magsimula, pinutin lamang po ang notification bell para update kayo sa lahat ng mga videos na i-upload ko sa YouTube channel na ito. At bago ko lamang po sa YouTube channel natin ito, ako po isang welder na nakabase dito sa Pilipinas. At please, huwag kalimutan po mag-subscribe, mag-like, at mag-share ng video nito. So ngayong araw na ito po ay susubukan natin na mag-welding nang hindi tayo gumagamit ng grinder at hindi natin hindi natin lilinisan, hindi natin gagrinderin, okay? Ito. Yan. Kita niyo ba? Yan. So, hihinangin natin yan. Yan, hihinangin natin yan. So, susubukan natin hinangin yan at papagandahin natin to. Susubukan natin na pagandahin to. So, hindi natin to lilinisan. So, titingnan natin kung meron nga ba o kaya nga bang maging maganda yung hinang natin kahit ganito kadumi yung ating material. Okay? So, sige. So, kita nyo naman mga Koragon. Ang kalawang. Super ang kalawang. Ayan. So, ganyan naman. Ayan, di ba? Super kalawang. So, ayan. Subukan natin kung gagana ko ba yung tunang o yung hinang na yan. Okay mga Koragon, ito na ang gagawin natin. So, ang ginagamit nating rod ay E6011. So, alam nyo naman, pag E6011 ang gamit natin, kahit na masyado siyang makalawang, hindi kaya ay masyado siyang madumi. So, hindi niya iniinda yung yan. Kaya ginagawa niya is talagang nilalabas, dinutunaw at inaalis niya doon sa ating material. Dinutunaw niya yung mga dumi-dumi na yan. So kahit na meron kang wobble dyan, kalawang, so there is no special technique na masasabi tayo dyan. Ang tanging sabi natin lang dyan ay basic lamang po yan. So as long as alam mo yung practice na kung paano magbasa ng welding code doon sa mga rods natin, alam mo kung ano ang gagamitin mo, di ba? So nasa part essential yan yung pinaka unang kailangan na malaman mo. Dapat alam mo kung paano or paano mo babasahin yung welding code, di ba? So, kaya napaka-basic lamang yan. So, marami nagsasabi na technique daw or secret technique. Technique yan, pero hindi yan sekreto. Diba? So, pag sinabing yan daw ay sekreto, so, malay nyo, hindi yan sekreto. So, yan na i-reveal natin, sinasabi natin. Diba? So, napakadali lang. So, ang movement natin na ginagawa is side motion. So, medyo natatakpan yung camera ko ng aking kamay kasi mali yung panig ng aking camera. So, pagpasensya nyo na. Yan. So, makikita natin. So, left and right lamang yan. Yan. Side by side. Zigzag motion ang ginagawa nating motion dyan or pattern sa paghihinang. So, more or less nakatakto tayong rod sa paghihinang. Yan. So, yan po ay super makalawang, super madumi. So, yan, ginamitan natin ng E6011. Yan. So, mamaya, i-reveal natin kung ano ang naging itsura ng ating so, yan mga Koragon, lagi lang natin babalik-balikan yung 5 essential. Yung kanina sinasabi ko nga, yung pagkilala natin sa tamang rod na gagamitin natin, size, code, yung average natin, yung angle natin, yung travel, and arc length natin. So, napakahalaga po yun. So, yan lamang ang pinaka-basic na kailangan mong malaman para lang makuha mo yung tamang technique na kailangan nating i-apply sa kung anong man na trabaho ang
gagawin mo. Okay? Tapos na tayo. So, yan, moment of truth. So, yan na mga kauragon, yung ating ginawa. Right. Yan. So, nawala na yung ang kalawang. Nawala na yung mga defects. Yan. Kita nyo naman. Diba? So, ang tanong, paano natin yan ginawa? Yan. So, ibig sabihin, kung merong mga defect, so, pwede nating i-rework. Madali lang pag-rework, di ba? So, yan. Napakasimpleng-simple lang. Kung ganyan ang output mo, definitely, pwede mo nang ayusin. Yan. So, ang ginawa natin, mga Oragon, is kinamitan natin siya ng yan. So, 5 essential. So, ano daw nakalagay dun sa 5 essential? So, inalam natin kung ano na pinakamagandang rod na pwede sa ganong klase na mga posisyon at saka sitwasyon. Madumi siya, makalawang. Then, yung tamang setting ng kuryente. And tamang angle, tamang travel, tamang arc length. So, yan. Nakuha natin yung desired nating output. Okay? Alright mga kurago, so sana may natutunan naman kayong kung panibagong technique sa paghihinang at sana po ay makatulong sa inyo. Lalo na sa mga kabakal out there natin dyan. So, bago po tayo magpaalam, huwag lang po kalimutan na mag-subscribe, mag-like, mag-share, at syempre, sampalin ang notification bell para updated kayo sa lahat ng mga videos na ina-upload ko at ina-updates sa YouTube channel natin ito. So, yan. Again, this is your AJ1A, AGA, Gerard A. Boom! Bye-bye!